Okay, subukan po natin dito sa lubak-lubak. Ayan o. Kung makikita ninyo, ayan, magalaw yung ating motorsiklo. Ayan o. Pero yung reflection natin, malinaw na malinaw o. Kitang-kita yung nasa likod. Ayan o. Lubak na lubak. Kung familiar po kayo dito sa ano, kung familiar po kayo dito sa ginubatan yung pakyat dito sa Morera, ayan o. Lubak-lubak po yan o. Pero yung reflection natin is stable na stable. So napakaganda po nito.